Alright, good morning, good evening, good afternoon po sa lahat. Welcome po sa aking, pang-apat na live stream. Katukayo, shoutout sa'yo Katukayo. Mamaya may hinihintay pa ako 'no, may mga darating mamaya. Sa kabila sila, eh, papunta sila dito. Wait lang, asan na ba yung tunog ko dito? Acoustic. Wait lang, Apronel, idol shoutout mo toward ayan, yun lang. Wait lang marinig dito na ano, music. Motoward, baba mo yung balem mo na, eh. Baba mo lang yung bahay mo diyan. Ibang sounds, tala akong daramdaman sounds. Kaya ba? Baka na ano magbabang bale. Kay, copy link me mo, copy link me. Copy link me itang kaya mo, itang LS, ay nakas kanina. Itang, ang sasabihin ng burit sabyan. Itang bale mo, itang vlog mo. Tapos baba mo kin. Hello. Kaya type mo yung kapogi. Nightfoot mo yung bahalang magbabakit. Kapogi ang mga Nightfoot mo yung bahalang magbaba. For example, ayan, kapogi. Nightfoot mo yung magbabakit bale mo. Ayun o. Try mo pen, type mo yung kapogi. Yan. Yan. O yan, bebanan eh. Ito lang ang naramdaman boses kay music. Check mo yan kanyan, i-click mo itang kaya mo. I-click mo itang mismong kaya niya yan. I-click mo yan, tapos kung gusto yung bale mo. Wala natin kung music bilang gaso kinig kaya daramdaman. Yung mismong kaya ko. Kaya daramdaman. Pero pag bigay ko lang may kung daramdaman eh. Kaya daramdaman. Pero pag bigay ko lang may kung daramdaman eh. Kaya daramdaman. Pero pag bigay ko lang may kung daramdaman eh. Okay din yung sounds. Okay, magdoble okay. Try tayo na eh. Kung example mo yun naalala ka. Try tayo ni. Kung loud and clear yung music na eh. Kasi magloko yung ka kung kaya niya. Lepen, kung okay yung music. Loud and clear ya. Low sound check. Check me Loud and clear. Okay. Okay ya. Okay ya kano. Adi kasi magkanta eh. Panahin ko lang mo. Ayan. Shout out sa ikaw mo pala yung tawag yan eh. Panahin tala mo ret ang kahit wala kang kabila. Ang tala ka kini. Paninahin tala mo na eh. Ikaw mo pala yung tawag yan eh. Di nakal ning kaya mo. Subscriber mo Katukayo. Apong Renel Tamsaktan. May Apong Renel. Ayan. 95 na ka. O 5 na mo. Padagdag kayan. Puwatang bagya. Kahit tayong bali mo na eh. Okay, po. Wow. Salamat Apo Renel. Loud and clear ni ka na akong kain eh. Dati ni naglako yan din. Pati na ngayon eh. Bisa ako magkanta kang hapon tres eh. Makakarinig magkanta. Apo Renel may pen. Kitang naalala ka. Diba dahil kitang pachemig viral ya. Kapag nagba-viral yan mo toward ano yan, maraming didikit sa'yo. Try tayo magkanta kung makapagkanta ako masalese. Tayang stereo.
I-open. Yan, na-try tayo pa eh. Kung sakaling biyasa na ako magkanta. Sound check, mic test, sound check, mic test. Sound check, mic test. Ayan. Sound check, mic test. Sound check, mic test. Okay na? Pakantate po tayo, stock on you. Kay sarap ng may minamahal, ang daigdig ay may kulay at buhay. At kahit na lahit may clear ba? Okay, clear yan lang. Isang halik mo lang limot ko na. Kay sarap ng may minamahal. Salamat po, Ronel. Buti na, okay na eh. Saan mo pag-ibig ko'y tunay, ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Okay ba? Sa tuwin ay naaalala ka, sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Kay sarap ng may minamahal, asahan mo pag-ibig ko'y kunay. At nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Ating ka palang talent to kayo. Sa tuwin ay naaalala ka, sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Sa tuwin ay naaalala ka, sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Yan. Ay, sa wakas, nakakanta rin ako, Apronel. Katukayo, dali lang ha. Sasagutin ko yung sinasabi mo na, dali, yan ako muna tong stereo ko. Hello, sounds. Ayan. Ano yan? Katukayo, yung benefits ng 10,000 sa lahat ng mga from 9,000 at 10,000 below, ibig sabihin 10,000 meron kang stories ni Apronel. Wapo, wow, wapo. May ano ka, may stories ka, pwede kang mag-upload doon ng short video. Maraming ang tawag dito. Yun ang kakaiba ng ng 10,000. Apronel, di ba? Actually, nag-apply na ako kanina yung stories. Kapag pwede ka andun, pwede ka mag-upload ng video mo doon na short video lang. Tapos, ang possible nito, yung mga narinig ko dati si Dapper PH. Kapag may 10,000 ka, possible na pwedeng ng mga endorser, mga halimbawa, yung mga mga maliliit na mga product, mga ganyan, pwede ka nilang kunin. Kumbaga may tiwala sila kasi naka 10,000 subscriber ka. Yun ang kagandahan sa 10,000. Yun ang kakaiba. Yung meron silang stories. Yung sinasabi ko mag-upload, 'di ba, sa Facebook, meron silang stories. Yung sa YouTube naman 1,000 hanggang 9,000
999 walang ano yun, walang stories kaya meron lang 10,000 sana all. Hindi ano, katukayo, siyempre, yung 10,000 talagang pinag-ano yan, pinaghihirapan yan. Kailangan talagang ano, gumawa ka ng paraan para maraming mag-subscribe sa'yo, tapos maraming mga short video. Sinabi ko nga sa'yo mag-short video ka, kaya ni Apo Ronel. Pati si Apong Ronel yung 'yan, si Ronel Santos nakikilala mo 'yun, 'di ba? Almost ano na siya, 12,000 na siya. Isto 'yan. O 12,000 ni Apo Ronel, o 12 point something na, 'di ba? Kaya mas lalong marakalmig kaya kasi dakal ya short video. Kaya mag-short video ka, Motoward, at saka ito katukayo, ining sinasabihan mong kanina, yung sinasabi mo kaninang, ikaw palang talent katukayo. Alin naman, ano lang siyempre ikatama mo nga tayong lahat may mga talent naman pero hindi lang nalalabas 'di ba, sa 'pag nasa trabaho ka, hindi naman lagi-laging kumakanta ka at saka sumasayaw 'di ba? Kaya hindi lang ako kumikibo nun. Siyempre 'pag, pumunta ka sa social media, hindi ka na mahihiya nun. Makakapal na ng mukha mo kasi kapag social media ka, ano ka, tutok ka sa camera kaya wala ka ng hiya. Yun ang ano, yun ang kagandahan ng ano, ng social media. Nawalan ka ng hiya. Kaso ang problema lang, ang kalaban mo lang dito yung mga basher mo, 'di ba? Kaya nga mabilis ang short video. O sabi niya ako nga din, Abronel, kaya ako talaga nagsikap ako, 'di ba? Sabi ko, Abronel, alam mo naman, Abronel, 'di ba sabi mo bigyan niyo akong ganyan, ganyan. Sabi ko paghirapan ko kaya yun, kahit papaano natupad na rin yung 10,000 subscriber ko, 'di ba? Yun, kaya ginawa ko, nag-upload ako ng mga short video. Everyday siguro may na-upload ko 10 mga ganyan. 'Pag hindi nag-viral tatanggalin ko, ide-delete ko siya. Tapos re-upload ko siya ulit. Ayun, kapag nag-viral, may mga dumidikit sa'yo. For example, kapag naka 1,000 ka, 1,000 views, possible na may mga dumikit sa'yo mga 10, 20, masuwerte ka na. At least may mga dumidikit sa'yo, 'di ba? Ayun na pong Tres, "Mi-miss kitang titinda mong toilet bowl." Sabi niya. Wow, wow. Wow, 12,000. Oo, 12,000 na si Apong Rodel, ayan. Si Tres Morales, Apong Tres, papakilala ko pala si ano, si Motoward, ayan, katrabaho ko 'yan dati sa San Fernando. Hindi ko na sabihin yung pangalan ng brand. Basta 'yun, ano siya, 95 pa lang siya, kulang pa siya ng 5. Kaya gusto ko rin tulungan 'yang si Motoward. At saka motoward, gumala ka din sa mga LS. For example, nag-live si Renel Santos kaya si ano, si Apon Tres Morales, ano ka, bibigyan ka ng ano 'yan, mga ayuda. Malay mo si Apo Renel magbibigay sa'yo ng 100 banana 'yan. Hindi naman sila madamot sa banana ano, motoward. Basta ano ka lang, mag-support ka lang tapos, mag-ano ka lang sa LS nila, pumunta ka lang sa LS nila. Madami kang makikilala motoward, sobrang dami ng mga Kapampangan. Halos siguro sa YT siguro halos mga Kapampangan kaya kailangan mo din anong tawag dito, kakilala sa kanila. Marami, marami, sobrang dami talaga motoward. 'Wag kang mag-focus sa isang LS lang or ano, although puwede ka na mag-content lang, okey lang 'yun. Pero siyempre kailangan mo ding kaibigan kasi parang may mga manonood sa mga ano mo, sa mga views mo, sa upload mo. Tapos maraming mga nagsasabi 'di ba, sabi nga nila kapag halimbawa daw malaki daw yung bahay mo ay, konti yung views. Totoo 'yun kasi ano, yung iba kasi hindi naman lagi YouTube, yung iba kasi, yung content na nag-viral sa'yo, yun ang gusto nila. Tapos yung mga content mo na talagang ginagawa mo minsan hindi nila pinupuntahan yun. Kaya yun ang ano, yun ang pagkakaiba. Yun ang, prinsipyo ko sa ano, sa mga malalaki. Meron namang ano, may mga malalaking bahay naman na 300,000 may kakilala ko, kaso ang views niya mababa lang, nasa 2,000, 1,000, 3,000 mga gano'n lang sila. Kaya 'wag kang mag-focus sa isang subscriber lang talaga. Mag-focus ka sa ano mo, sa mga nanonood sa'yo, lalo na yung mga legit talaga na nanonood na susuporta sa'yo, yun ang importante dun. Yun, ayan nagsabi na ako sa'yo ng mga tips. Hindi pa tapos Apong Tres, Apo Ronel.
Oo nga kita ko nga sa'yo idol konti lang views. Oo, yun kahit pansinin mo yung mga ibang vlogger. Halimbawa, 1,000,000 yung subscriber nila 'di ba, pero nanonood sila mga minsan 25,000 lang, 3,000 mga gano'n. May ano nun, may ano yun. Pero yung mga iba, kapag nagustuhan nila minsan kasi kapag nag-upload ka, minsan nire-recommend ni YouTube 'yan. Tapos halimbawa si Alex Gonzaga 'di ba, last song na sila, "O sige, sige upload na habang bini-briefing ko si Motoward kasi nawawalan ng pag-asa 'to, eh." Sabi ko sa kanya, "Wag kang mawalan ng pag-asa. Kasi sinimulan mo 'yan, tapusin mo 'yan." Ako nga, pero ano, wag kang mag-focus sa isang sabi nga ni Apo Ranel, wag kang mag-focus sa isang YT. Depende na lang kung magfo-focus ka sa YT kung sikat ka, kilala ka, mga gano'n. Depende 'yan, depende sa content kasi idol. Oo, depende sa content talaga. Minsan kasi yung mga content na yung mga nakakaaliw, nakakatawa, yung mga gano'n, ayun. Okey na ba 'yun? Ay, may sakit ko gulong-gulungan. Motoword ganyan talaga, dati nagpapangat program ako, everyday 'yan, Motoword. Marami namang pumupunta, sobrang dami. Tapos nung naano na ako, nung 'di na ako na masyadong nagla-live, wala na, hindi na umatras na yung views ko. Siguro dahil nga hindi na ako nagla-live, yun. Pero nakadikit pa rin yung iba, yun ang ano dun. Pero may mga vlog naman tayong, nagba-viral, yun ang, mas maganda. Kapag nag-viral yung sa'yo kasi yung sa'yo ano Motoward, ano yung sa'yo, anong tawag dito, panahon kasi yun, panahon na, eh, panahon na yung sa'yo, eh. Kasi 'di ba, parang yung mga taong mga nagre-register ng ano, ng mga LTO 'di ba, yung mga nagre-register kaya yung sa'yo na-refer ni YouTube, yun ang kagandahan. Check ko nga yung ano mo, bahay mo, Motoward. Apo Mary Chris, mega shoutout Apo Mary Chris. Apo Mary Chris, mig-reply ko kitang kayo mo, nag-reply ako sa live mo nung isang araw. Kilig na kilig ka po na ay Apong Mary Chris, nakita ko nga. Congratulations Apong Mary Chris, salamat Apong Mary Chris. Eto nakita ko na nga ano, hindi ko pa nga napupuntahan yung bahay mo ano, car accident. Hindi ko pa napupuntahan 'to, hindi ko pa napapanood. O tignan mo 1.9 ka na ano, Motoward. May mga ano sa'yo, may mga nag-comment sa'yo 'di ba, yung mga hindi mo kakilala. Yun ang kagandahan. Ano mo 'to, makipag-connect ka sa mga ano, sa mga hindi mo kakilala. Ayun, magkano total ng mga ganyan-ganyan. I-connect mo 'to, kasi para ano sila sa'yo, lagi silang updated sa mga vlog mo. Kasi alagaan mo din yang mga yan, payari yapon tres. Ali yari na kano Apong Mary Chris, yako ing kikilig. Oo, apin, Apo Ranel, dikit kepin. Apo nalben kepin, eh. Aba magkanta yapong ano pangalan nito, si ano kasing pangalan nito, si Ricky, Apo Ricky, 'di ba? Eke Papin Enalben. Enalben kaya Apong Mary Chris, sinenkepin ka nga Apong Ronel, sabi ng yapin yan kaya ay kaya pa kasikit ni nitong Francis kasi kapag mag-live la kasi di Apong Ronel ang puy kayo bengi na kasi kaya marano kung may matutud ngayon, eh, okey na yun, kasi 'di ba, hindi na ako makakapag-live ng ano niyan, makakapag-live baka next week mag-start na ako ng trabaho ko. Kaya bukas nga sinasama ako ni Apong Vlad, punta daw kami sa Bataan. Eh, kaso ang problema ay, may ano ako bukas, may, orientation ako ng live, anong tawag dun, Google Meet, 1:00 hanggang 4:00 hindi yata ako makakasama sa kanila. Ano pa lang yun 'no, sayang yung opportunity na talagang gusto kong sumama talaga siyempre, makakapasyal ka 'di ba? O meron namang ano, amis nakapin anak ano, amis dakapin, nakamag-live. Diyos ko Apong Mary Chris, dakal ko mi-miss king live. Dakal ko mi-miss Apong Mary Chris siyempre. Balo mo naman yun ring miss ko. At saka Apong Mary Chris, sabihan ko ka never never ko migbayo, balo ng Apong Ronel yan. Apo Ronel, balo mo na yan Apo Ronel. Motoward dikitan mo din si ano,
teme paglolondem to kayo, makisawa na ka, loko. Makisawa, wapin eh. Sana ngayon 2023 baka ati ko sana ngakit ne apong ay motorward. Apagkat na miglola agad-agad pabuktutan mo na agad ne para lanang kawala. O kaso ang problema wala ka pang ang tawag dito, may papakain. Ayoko naman yung isang kahit santo ka lang na hindi ka pwedeng magtrabaho, 'di ba? Mahirap. Kasi nakikita ko sa mga tao na mga nandito nga sa ano namin, sa barangay namin, dito sa lugar namin, lalo na yung mga mararaming anak. Sobrang hirap talaga kapag wala ka. Alam ko naman na tumatanda. Sa babae mahirap talaga kapag hindi ka nakapag-asawa ng medyo may edad ka. Pero kapag lalaki, okey lang 'yan, katukayo kasi ang lalaki kasi kahit mga tumanda pa siya ng mga 50, 40 ay, magkakaanak pa rin 'yan. Apong Top J, shoutout sa'yo Apong Top J. Top J, nandun ako sa live mo, mga sumasayaw na mga ano dun, at saka napansin ko puro mga Ilocano mga nandun, ganun pala yung mga anong tawag dito, kasal ng, Ilocano. Puwede na 'yan kaysa sa tumwakang alang kayang tabi. Actually, maraming mga nagsasabi ngang ganyan. Pino-force nila akong ganyan dito sa amin kaso sabi ko, "Huwag niyong pakialaman kasi hindi naman kayo yung makikisama," sabi ko. "Tsaka hindi naman lahat, although tama naman yung mga ibang tao na na kailangan mo may kaantabay. Siyempre magkakaasawa ka ba na wala ka naman na tawag dito, ikakabuhay, 'di ba? Buktutan mo na yan palang potang atin kang kilala, hahaha," sabi niya. Apong Tab J, Merry Chris, ayan pakilala kay Kai. Kois Bu, shoutout sa'yo Apong Bu. Yan, tawag dito, Motoward, ayan nakita ko na yan, nakita ko na sila Kois Bu, si Tab J, dikitan mo din yan. Tab J, i-send ba yung mga main niyo? Ibaba niyo na lang yung mga main niyo kasi si Motoward dati katrabaho ko yan kaya sana matulungan niyo siya kasi wala pa siyang 100, 95 pa lang siya, 95. Baba mo yung bahay mo. Thanksgiving, sabi niya. Boss Nachi, nandito na si Boss Nachi. Boss Nachi, wait lang ayan. Okay, nandito na si Boss Nachi. Salamat Boss Nachi. Ayan. Nachi, shoutout mo Boss Nachi. Salamat Yo, shoutout. Dinig ba ka? Dinig ka. Kaso mahina lang. Boss Mahina? Nachi. Wait. Konti. Ako ba mahina or sa baba? Signan natin. Hello, lolo. Ito na si Apong Tres. Yun, mega love shoutout, diba? Kasi sarad niya. Wait. Yan ako lang. Mahina ba? Mahina? Okay na, hindi. Okay na. Okay. Babay na. Wait lang. Yan. Malakas yung signal. Share ko lang. Lagarin tayo ngayon. After ng LS, dito na po tayo. Kaya po po. Ano lang ako, Apong Tres Alam mo naman ako hindi ako masyado. Okay lang. Ano lang ako. Mga 12. Okay na ako 12. Okay lang. Wow. Yus Bu, thank you so much. Guys, thank you so much na lahat talaga kanina. Na-enjoy ako kahit ako. At congratulations sa mga nanalo at sa mga nagkalip. Congratulations. Ano kasi, ang gagaling nila eh. Ang gagaling ng nagkulit ako kay RG. Si RG, tiga rin. Nahiya akong kumanta. Apong Tres, gusto kong kumanta doon kaso nahiya din talaga ako. Kasi magagaling na kumakanta talaga. Pero nakakaya magaling talaga si RG. Para siyang yung boses niya parang recorded. No? Tsaka ito sa tawag ng tanghalan. Galing talaga. Si Tristan, galing ni Tristan din. Kaya nga, mga corona yata sila mga. Yan, yung mga dating umakyat sa akin, yung mga umakyat, dati ko yung mga pag-grupo. Naku, nagkumanta ka. Ay, Quiz Bu, ikaw mas magaling kumanta eh. Si Quiz Bu yan. Muna ako pong ganalabang trasa, yung aso daw, tumatawal sa akin. Sige. Hinayo pa kasi si Quiz Bu, hindi man lang umakyat eh. Nakakamiss yung Oo. Hindi, alam niyo naman si Quiz Bu pagka
may free time yun at saka alam niyo na madaling araw na Rania, magaling siya rat everyone. Yan si Rania. Magaling din naman pala si Rania. Yes. Oo, ano yan. Si Sis Rania, kapag kumanta yan, parang yung ano yung sa mga Korean novela. Lalo na kapag kumanta siya ng pang-Korean. Oo nga, marunong siya Kaya kumanta. i-play nga natin. Rania, akit ka. Baba ka na. Ayan ang hagdan. Lagyan mo muna ng jacket up ni Edward ng jacket si Miss Tanya. Si Rania. Lagyan mo Kanina ng jacket. kasi Tanya, ano bang tawag doon? Isasabak natin siya para Maasa si Rania. Masa siya at mawala siya ng hiya. Ayan. Marami tayong mamimit na magagaling. Gagaling na mga... Tab J, mega shoutout! Pabje, Ayan. may galang siya rat, Pabje. Grabe, Mega parang shoutout, concert Tab J. Angeles o Apodres, balik mo. Tab di J, ba? mega love shoutout. Thank you so much guys. Na hindi ko expected na ganun karami Nachi, yung ano. boy. Mga Ang ganda nagpupunta. ng sounds mo. At saka thank you Siyempre. sa palipot na baka sasakad ulit ako sa YouTube. Gusto mo bigay ko na rin yung mic? Gusto mo ba ng ganyang cute mo kay Wari? Yes, say yes lang. Say yes lang. Salamat sa iyo. Congratulations sa mga nanalo kanina sa Mount Bananas. Tama. I-claim nyo na lang mamaya or ano. Sa mga nanalo. Saka alam niyo na mapagagalawin natin lahat ng bahay niyo. Nakalista mo ba yung nanalo ang mga tres? Lista mo kung sino nanalo. Oo, siyempre. Ang mga nanalo si Renel Santos, Apong Mary Chris, Antonio Dagna, RJ Francisco, at si Miles. Yes. So, Alam ko yung mga channel naman nila. yeah, si Boss Nachi na lang ang akin. Ayan. Ay, bibigay mo kay Boss Nachi. Ang galing Diba, naman. sabi ko sa'yo, kanina pa. Ba't parang ayaw mo? Oo, Ba't parang ayaw mo? Boss Nachi. Ilang beses ko lang sinabi para kay Ichan. Sige. Bibigyan natin yan. Thank you, Apong Tres. Welcome, Apong Mary Chris. Hindi ka agad dumapag, G. Akala ko sa akin yung aso, hindi pala sa akin. Kay Boss Nachi. Sa akin. Wait lang. Papatayin ko lang. Ano na aso? Kaya pala si Apong Pogi, di ba pakali na kaya? May sampal daw yung aso. Ayan. Wait lang. Motor War. Shoutout ako. Guys, tignan mo si Motoword. Ano pa lang siya? 95. Ano yan? Oh, Katrabaho ko yan. graduate na yan. Oy, akilala na Mana. po nila. Mana. Ma'am CSG, Yes. shoutout. Abjay. Yes, mega shoutout. Boss G, mega shoutout. Tulugin gusto mo nyo muna yung magkat- aso. Ayan, Boss Nachi. Inumin mo muna ng sleeping tablet. Oo. Nagulat ako sa tao ko. Thank you so much pala sa nagpatugo. Hindi ko alam kung sino. Nagulat ako. Umami. Lalo din kumakanta si ano. Grabe Si Tulugin mo muna yung aso. Sabi niya po, Merry Christmas. Oh, guys, baba po kayo ng mga bahay nyo ha. Yung mga premiere nyo po, baba lang po kayo. Or gusto nyo po magbaba ng bahay, type nyo lang po yung kapogi sa night mode ng bahalang diba? Okay? Kaya, pakita ka naman. Huwag nang itago ang Oo, kagandahan. lahat nyo po makikita. Huwag tayo. Huwag itago ang kagandahan. Huwag itago Yes, ang tama. ating... Nahihiya pa po ako kasi iba dito tsaka iba yung sa Facebook eh. Hindi, sa Ay, sa Facebook, sa TikTok. Sa TikTok kasi kaka-upload na niya lahat. Eh, dito siya baguhan. Ganyan. Ayun, pinatay ko na yung aso. Baka mauwi ka ng police yan. Ayan. Kaya hindi mo siya pwedeng mo cellphone para full ang kita sa'yo, yung ganyan siya. Ay, Paano ka po ba siya ano? Kasi parang hindi siya full. Lapit mo yung cellphone mo yan. ganyan. Igilid ko. Ganito. Patagilid yan. O Patagilid. ganyan. Yan. Yan. The best. Isa pa. Nagilid din siya. Yan. Hindi, ayan. Ayan. Kasi malayo pala. Ayun, nagbaba din ng bahay si Ma'am CSG, guys. Nakita nyo na rin si CSG. Bakit sa akin hindi mo tinuro yun? Tinuro ko lang ko Wala kang tinuro sa akin. Kasi nakikita ko ganito lang kaliit. Full ka talaga eh. Full yung sa'yo, di ba? Snatch. At saka yung sa'yo, di ba? Laptop yung ginagamit mo. Hindi, nung una kasi cellphone. Parang Hindi mo tinuro ni Boss Christian sa'yo, di ba? Nung Ewan ko dyan, walang tinuturo sa akin yun eh. Punta ko na si yung inanin niya. Tokin mo yung ulo niya, sinabi ko sa kanya bago Walang siya bing- maligino. exactly. Ituro niya lahat para sa'yo.
Kung Edward, pupunta ako na si Sesky. Meron siyang 6.46. At saka si ano, pasuyo na lang hapon tres, si Moto Ward. Pwede po lang natin si Motor Ward. Baka si 95 ya pa. Oo, 95. Ilang ano lang yan. Ilang kembut lang yan para sa Sige mo na siya, no? Tapos, susunod si mga ano. Pakantay mo si na natin si Darwin Boss daw, Nachi. meron siya pag-LS sa Feb. Hindi Boss Nachi, pakantay Si Boss Nachi naman. Tapos, touchy muna. Kasi ano muna, si Miss Ryan muna ang ating Oo. opinion. Dapat si Rania muna. Binyag ba to? Guys, ating Rania bago ng message sa YT. Ayan, sunod-sunod na yan. Si Boss Nachi, Tres, tapos si Rania, si Aprod na tapos. Kasama ba? Kasama na. Kung okay lang ako rin, kung Yes, kaya, okay. okay lang. Okay ako. Sige, pag ganun pa. Kahit ano yung mga aso, bakit ba tumatawal yun? Di ba ata pinakain eh. Kaya nga baka gutom. Yan, napaikot ko na si Sesky. 6.46. Si pinaikot natin Salamat. si Motor Ward Contres, yung Si nickname Boss na. Ward ako. Yes, 100 or pasobrahin pa natin. Nakapin na mute siya, nakapin. Okay, mute na tayo. Ayun. Miss Rania? Ay, ako na po ba? Glory Shores! Ayan. Sige, wait lang. Hanap ako ng kanta. Lahat na yata na. Magaling si si Sir Edward eh. Si Tres magaling, si Nachi magaling. Ikaw din, Miss Renel. Oh. Hindi, magaling ka naman Yung na. dalawa ni Apo Tres, hindi namin Kaya alam kung magaling kami ni Apo May Tres. pantay na yung boses natin ngayon dito. Kanina pa ang tawag ng tanghal. Ay, meron na po ba? Ito, mahina. You decide wasn't right. I was stupid for a while, swept away by you, and now I feel like a fool, so confused, my heart bruised. Was I ever loved by you, out of reach, so far? I never had your heart, out of reach. Couldn't see we were never meant to be. Catch myself from despair. I could drown if I stayed here. Keeping busy every day. I know I will be okay, but I was so confused. My heart bruised. Was I ever loved by you, out of reach, so far? I never had your heart, out of reach. Couldn't see we were never meant to be. So much hurt, so much pain, takes a while to regain what is lost inside. And I hope that in time you'll be out of my mind. I'll be over you. Now I'm so confused, my heart bruised. Was I ever loved by you, out of reach, so far? I never had your heart, out of reach. Couldn't see
We were never meant to be out of reach, so far. I never had your heart out of reach. Couldn't see we were never meant to be. Ang galing naman ni Rania. Ang galing. Oo. Ayun, first time ko narinig yung boses ni Rania ngayon. Thank you po. Ang galing, di ba? Ang galing. Medyo busy Ang ako. galing. Kunting coach pa yan, mawawala na siya ng iyak. Kagaya na. Pero pero pag ano yan, mas maganda pa yung sounds niya, yung may ano siya, parang kaya pong ano, test at saka yung sayo, ay lalong gaganda yung boses niya, no? Astig. Hmm. Hindi, ang Tawag galing doon? ni Rania. Ano po yun? Si Rania. Tsaka, busy ako kanina kasi tinuturuan ko si Boss Nati. Paano daw itong background. Okay. Ayun, no. Tingnan mo. So Ruby, Para- may shout out kay Ruby. Paano Ruby, yun? Paano maging? ano sa'yo. Hindi, yung Salamat, background. salamat. Ayaw lang daw niya. Ah, yung background. Oo nga, yung background. Kailangan may ano, no? Palitan. Paano ba yung pinapalitan? Dun sa virtual background. Pero ako nakagamit ako ng OBS kaya ganyan guys. Hindi, Ah, turuan na lang niya si Nachi and then i-share niya sa'yo kung paano. Hindi siya Kasi ano, mahirap yung sabi-sabi lang. Iba kasi talaga yung nakikita at minaman. pero natin i-try mo lang Hmm. i-blur. Practice malinaw ka, kitang-kita ka. Blurred mo Ang na lang. ano ang hirap plahin. Bukas ko na lang ako magtitipla ng kape. Pindutin mo lang yung blurred. Kahit hindi mo timplahin yan. I-blurred lang. Asa may blurred? Yung makikita mo, pag pindut mo ng virtual background, makita mo blur. Practice na talaga yung blurred. Fade yun. Pero eh. kung mahina yung Fade, signal fade. niya, kung mahina yung signal na naglalag, pagka naka-background, ano ka? Oo. Ah. Wag na. Totoo yan. Apo rin. Oo, diba? Yun na ako. Pero kapag wala na masyadong nagano ng wifi, ikaw na lang, hindi na. O gaya ngayon, wala na, tulog na sila. Okay. Okay na baba. Mm. Okay, sige, si Boss Nachi na. Guys, binaba ko po yung bahay niya. Ayun, binaba Ako din ba? niya po rin yung kanya. Di ba si- 100 na pala yung mga pinaano mo sa akin. Naka 100 na sila. Ay, salamat. Si Motoward. Ay, thank you po. Next time tayo, next. Guys, si Raja yan, pakibigitan din, bago lang siya. Baby pala yung Oo bahay. nga. Baby. Pero pagka na-monetize tayo, Matanda na yan. 71. Handa ka na. Alam mo yung gagawin mo. Baka hindi na kayo makakilala, ha? Gano'n. Doon lang po kami sa TikTok magaling. Puro marites. Tinitignan ko sa TikTok kasi nagtitiktok din ako. Dalawa yung account ko dun eh. Ah, Oo. ano pong name? Ano din, ganito rin pangalan ko. Edward Laksina, Sige po. Edward _ Dalawa yung channel Sige ko. po. Follow ko po kayo doon. Salamat. Magpa-follow back naman ako eh. Bro, trust Renel ko na daw. Santos lang. Sabi naman ni Sas G. Ayun, mute na ako. Ako? Ikaw na. Ba't ako? Kuntre. Di ba ikaw? Ayun, no? Paano ba? Hindi. Nauna si Rania kanina. Dapat ikaw, Boss Nachi. So Sige. ngayon, Sige. dahil si ano ka muna. Si Boss Nachi muna ang dress, tapos ikaw. Music. Ay, walang music. Hindi pa naman siya Wala. Hindi pa siya nagpa-play. Walang music. Okay. Aquamarine, magalang shoutout. Aquamarine. My friend, ako Marin, nag-share arigato gozaimasu, Marin. Ayan. Pag-iipatulog po daw yung aso. Meron na. Wala pa. Kunyari. Wala pa. So, ikaw muna po, Tres, ako siniset ni ano. Apon Tres, ikaw muna Apon Tres. Sige. Ako ba muna?
Facebook. Meron na? Wala pa. Wala rin. pa. Ako nga muna, Ted. Sige, sige. My features don't break me. May ano. They define me. Can your oil replacement define your bouncy curls? Pantene Oil Replacement can. Paano mo malalaman ito? Pag-ibig ko sa'yo. Paano mo mararamdaman ang tibok ng puso mo? Ulan kang kinakabahan na ika'y masasaktan. Pangako ko ang puso mo'y hindi makakawalan. Paano mo maiintindihan na ako'y nananabik? O kailan ko kaya nadarama ang tamis ng iyong halik? Kung lagi kang kinakabahan na ika'y masasaktan, sana na may pagbigyan mo hiling ng puso ko. Subukan mo magmahal o iliw ko, kakaiba ligayang matatamo. Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka na magdangamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Paano mo malalaman ito? Pag-ibig ko sa'yo. Paano mo mararamdaman ang tibok ng puso ko? Kung lagi kang kinakabahan na ika'y nasasaktan, pangako ko ang puso mo'y hindi makakawalan. Subukan mong magmahal o iliw ko, kakaiba ligayang matatamo. Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang laging sasambahin. Huwag ka na mangangamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Subukan mo magmahal o iliw ko, kakaiba ligayang matatamo. Ang magmahal ng iba'y di mo gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka na mangangamba, pag-ibig ko'y ikaw, wala nang iba. Subukan mo magmahal o iliw ko, kakaiba ligayang matatamo. Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Next. Alright. Paano ba Shamrock? Ayan, siyempre kinakanta ko din yung paano Meron na. na yan. Shamrock, siyempre. Ayun, shoutout muna natin si Ma'am Sesji, si Ram Roxanne Noquera, ayan. Okay na si Rania, 130 na siya. Next na natin si Boss Nacho. Ay, congrats. Okay. Tingnan ko lang kung may music ah. Parang mahina yung music. May music na? Meron pero mahina. Volume mo. Okay, okay.
aso po tumatahol. Lying in the gloom Ina pa rin, Boss Nachi. of my lonely room. Mahina pa rin. Wala pa, boss. Wala. Motoward, wala ka na. Motoward, wala ka na. Umatras ka na yata. Si Rania, ano na siya, 130. Hindi na yung ano ni Boss Nach. Oh, ano po, Ronel? Ikaw muna. Parang ayaw, no? Kanta ka ba po yan? Tama Para na. ano mo muna sila. Boss natin. Boss? Sige. Oh, wait. Lipat ako. Sige. Sige. Boss. Okay. Makanta ko yung parang nag-echo. Okay na? Ayan. Yung kaninang na gustong kantahin ko daw ni Apon Tres, ayan, ito na yung kakantahin ko para sa kanya. Ayan. Yung walang kamatayang sana ikaw na nga. Ba't ayaw mag-pull yung ano? Ayan. Okay ba yung music? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ay minamahal ko? Kailangan ko'y katulad mo sa buhay kong ito. Nag-iisa lang sa mundo. Dati nasaktan ako, takot nang magtiwala. Ayoko na sanang umibig pa. Ngunit ika'y ibang-iba sa lahat ng nakilala. Sana ay ikaw na nga. Anong kailangan kong gawin upang matigil na ang kabaliwan kong ito? Sumpa ko sa sariling hindi na, ngunit eto na naman ako. Di na papipigil pa at di na paawat, sinisigaw na ang pangalan mo. Ikaw talaga'y ibang-iba sa lahat ng nakilala. Sana ay ikaw na nga. Nung kailangan kong gawin upang matigil na ang kabaliwan kong ito. Sumpa ko sa sariling hindi na, ngunit eto na naman ako. Di na papipigil pa, di na paawat, sinisigaw na ang pangalan mo. Ikaw talaga'y ibang-iba sa lahat ng nakilala.
Sana ay ikaw na nga. Sana ay ikaw na nga. Ayun, para kay Apon Tres. Ayan. Hello. Sana ikaw Galing. na kaya Ang kaya galing. daw Thank you, thank you, thank you. dapat Galing mo. Si Apo Miss Ronel yung Ana, ano mo, Nardo, cover may song mo. ka-shoutout. Miss Hannah Turonio, shoutout tsaka po kay ang pangalan nito? Kay yung bagong pasok dito si Zari Arts and Travel, mega shoutout po. Ayan, salamat. Okay na ba, Boss Nachi? Guys, binaba ko po yung bahay ni Try lang, try lang. Nel Santos sa Ayan, may music, may music. Meron na. Meron na. Okay. Oh, my lonely road, thinking of how to reach you, dreaming of having you. I believe in dreams, I believe in you. I believe that I will can reach and touch the moon. I don't have the courage and the will to see the words that I can feel. But one inside of me it's so real. Oh, and I know someday I'll have the chance to prove and say three simple words will come your way. You don't have to chance someday. Cause I believe in dreams, I believe in you, love. I believe that I will do can reach and touch the moon. I don't have the courage and the will see the words that I can feel. But one inside of me is so real. Oh, and I know someday I'll have the chance to prove and say these simple words will come your way. You know I'll have the chance someday. A chance for me to say that I love you. Oh, I love you. Yes, I love you. Oh, I love you. I believe dream. I believe my dreams will come true. Parang ano yung boses mo. Sari Arts and Travel mo yung nag-shout. Echo. Ayun, okay na. Sure.
Road to Ano ano, ba? Ano ba? siya? May echo pa rin. Hindi, ako Hello. yun. Ako yun. Sorry. Ikaw. Abundante, mega shoutout Abundante Baron. Abundante, ayan. Road to 1K si ano ba yun? Jerry. Yes. Larry. Naka-check ng bahay niya. Yes. Baba niyo po yung Dito bahay nga niyo. Yes. Ako po si Tres Morales, si Boss Nachi, and Rania, guys. Yes, dikitan nyo guys ha. Okay na ano din si Rania, nadagdagan na rin si Rania. Dinikit ko na yung mga lagat ko sa kanya. 130 na siya, di ba? Tapos sino pa ba? Si Boss Nachi. Nawala na si Moto World, natulog na siguro yun. Natulog Sa na siya. Pilipinas. Si Zari, sige po, pakibaba po yung bahay mo ha. Road to 1,000. Ilan ba yung Oo, kulang? 969 siya. 969 siya. Yes, Ayan. ano natin? Abundante, mukyat na bikini. Abundante. Lalakad na Wow. tayo. Oo. Aba, hapin. Soy, may Hindi ganun naman siya tayo pang matagalan tayo, babang. Ako naman, sige, para kumanta ako, para naman maano kayo. Oo. Yan. Okay naman Really? na Renel yung kanina, music at saka boses. Yes, Apo, yung Renel. music. Yes. Okay, good, salamat. Ano kayong kakantayin natin? Ikaw na nga ang Ano ba? hinahanap ng puso. Yun ka nagpapaligaya. Gaya. Oo, yun. Sige, ito na. Ikaw na nga. Always the meatiest, cheesiest, sweet sarap sauce. 59 pesos lang. Dali, may patalastas. Okay. Para po sa lahat,
po. Thank you, thank you. Ayaw Parang umangat ng Salamat banana ni mga palakpak Terry, din guys. Terry Arts and Travel. Sige. Hindi. Sige pa sa'yo na lang. Baba mo yung bahay mo ha. Sige, didikit ako. Sige, sa'yo na. Paano Next. naman yan kay Miss Hana? Ayan yung kanyang Sana pero- upcoming LS sa Valentine's Day. Guys, malapit ng Valentine's, sa araw ng mga puso at Oo nga pala. Sarang Ay, naman. oo nga pala. Kaya nagpakita ng damit si Sis Rania. Valentine's kasi. ano nga po? Hindi. Puti kasi, tapos puti pa lang ako, mukha akong nasa mental. Hindi, pwede naman gawin background yun, diba? Pwede ng background yun. Dali Ano lang. sabi mo, pwede. Edward? I-announce mo, ayan. Announcement ko nga, this coming February 21, ano lang, mga, hanggang dati, rin nila alamin naman, di ba? Simple lang, hindi naman kailangan ng bonggang-bongga, di ba? Ano lang, celebration lang ng birthday ko. This coming Ano bang araw February. yun? Anong araw? Para sa... Ako rin kung anong February 21, anong araw Tignan mo, ba yun? isimpo mo na lang sa Sunday para maka-attend si Apong Si Apong Teres. Sige. I-check Gawin nga natin mga 19, no? Okay lang Tingnan yung natin. advance. Yes, Sige. tingnan nga Invited natin. po yung lahat. Ma'am SG, salamat. Sige, ano na Sana ako, doon nyo. mag-sponsor na ako sa'yo ng 1,000 banana. Sige. Wow. Wow. February marami 21 pa ang yan. birthday Marami mo. pa. So, 19. Yes, 19. Oo, Apong Edward. 19. Sige, gawin natin 19. Sige. Okay, Alam mo na, 1,000 magiging banana. bonus ko. Ayan. O, Ang diba? Kaya, 1,000 banana para at least yung mga gusto kagad monetize. ayan. Okay, invite natin po sila sa 19 Feb. Mamimigay po kami ng 1,000 bananas. Basta mag-stay lang kayo at mananalo kayo. May chance kayong manalo. Ayan. Yun na yung clear na pananalunan nyo. Especially Meron pa. po rin ito mga maliliit na bahay, yung mga malapit Yes, ng sa mga 1,000. maliliit. Oo. Sige. Start na natin. Sino ba si Rania na, di ba? Ay. Si Rania. Ako na pala. Wala. Nakakalit. Kaya pong Teresa. Yan. Ganyan. Sunod na yan. Mute na ako. Gulat yan. Ayan, baka sa February 11, baka Sige, may sige. kataw. Ayan, akyat Sana kayo. turon nyo, sige po. Basta gabi. Pwede akong gabi siguro mga 9. Kasi ano na ako nun sigurado ako. May trabaho na tayo nun. Sino si Ja YTC? Sino si Ja? Ja YTC. Chat Ja. natin. Anja YTC, magalang shoutout ka. Go na, Rania. May bagong kaibigan siya. Yeah, Parang pinapausap ang gagaling niya. Meron ba? Ay, wala. Sorry. Snatch and rematch. Picture me 1,000 words, and why can I read you? Our words will never change. You had come to know if a face could launch 1,000 ships, then where am I to go? One home but you always left me to. And when my love for life is running dry, you come and pour yourself on me. If a man could be praises at one time, I'd be with you. Tomorrow and today,
away. If the world just stopped revolving, spinning slowly down to die, I'd spend the end with you. When the world was through, then what I want, stars would all go out. Then you and I would sing Tapos na po. Ay, ang galing. Galing naman. Pampatulog lang. Oo nga eh, patulog talaga, no? Naghihikab Nasa ba nga. si ano, si Rania Contreras? Saan ba Nasa siya? Pinas ba? Sa Sa Pinas. Sa siya. Pipin. Pero Pareho pa naman pala tayo. nakabakasyon ka lang, Rania. Ay, hindi. Nagbakasyon lang. Nung nakaraan, nagbakasyon lang po. Ah. Nagbakasyon. Minsan napunta ako sa sa Dubai. Miles. Mega shoutout. Miles live vlog. I-tweet na lang ako, di ba? Fred Tyson. Yung mga panalo ng ano. Minsan na yan. Si Miles. Ayan, walang baka jacket. naman. Ayan, padagdag kay Miss, sa pinsan ko na parehas kami palang maganda. Ayan, Santos pala siya. Miles, salamat po, Ma'am Miles. Ayan. Travel pa Thank you sa'yo po ng sa bahay inyong mo. lahat. Salamat. Thank you. Huwag niyo muna ngayon guys si Apronel ha. Guys, saglit lang po ha. Pakilala ko lang sa lahat ng mga bago po dyan. Sa mga hindi po nakakilala eto po si isa-isa no. Isa-isa. Si Rania po, ayan po yung singer Si po si Rania. Rania. Ay po. Yun. Po si Rania guys ha, binaba po niyang kanyang bahay. Tapos ito si Tres Morales. nag-iisang Tres Morales. Ayan po. Tres Morales hindi ko na po sasabihin. Ako din si Magician. Magician. Ayan, magician na po. Nag-confirm na. Magician ha. Magician. Makakalimutan. Ito naman po si Kinonfirm mo. Ba't kinonfirm mo? Ayan, para at least may clue sila. Ay, mayroon silang si kung pangalan sino ko, siya. yung Lambada Queen. Lambada ka ba? Ay, si ano pala yun? Ayan. Ay, na ako dyan. Kaya akong Edward, kilala na nila ako. Ayan, lagi. Colonel Santos guys, kilalang nila. Ayan. Ay, hindi pa yata Huwag mo makalimutan, Muse, sa susunod na taon na yan. Renel Santos. Siyempre, ito po guys, bago pa lang po siya sa YT. At Ayan. ilang Pogi oh. Hello, mega love shout sa lahat po. I'm Boss Siyempre, Nancy. kanina ko magmamana. Kundi ka sa kuya. Ayan, pinapasabi pala ni Moto Ward, ayun, binalikan daw niya yung mga dumikit sa, sabi ko, mga ninja, wag mo nang balikan. Yung mga mail lang didikit mo, sabi ko. Thank you Ewan ko so kung much. ano nangyari. Dinikitan niyo ba si Dante Baron? Bakit tinapon Dante kung mabili? Oo, parang lalakad na yung barko. Lumakad na yung barko natin. Isa na lang guys. Sakit na kayo. Isa na lang. Sige, next. Sino nang next natin? Tapos na si Raja, si Apong Tres. Sige. Ito yung hindi nakanta na nire-request niya po rin. Ako na lang kakanta. Cutting my hair short took courage. Ako pala yung dulo, yan. Wait lang, may sending support na commercial. To reach new lengths, Pantene 3-minute miracle conditioner can. Yan tuloy, nakilala ka ni Apong Dante. Something mo pala lalaki. So, Kilala ka tuloy. okay. Alone with you inside my mind. And in my dreams I kiss your lips 1,000 times. But sometimes you pass outside my door. Hello, it's me you're looking for. I can see your eyes, I can see your smile. You're all
that I ever wanted. And if my arms are open wide, cause you know just what to say, and you know just what to do. And I want to tell you so much, I love you. Hindi, ako dati. To see the sunlight in your head, and every time inside my head, how much I care. Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, I just get to let you know. Cause I wonder where they are, and I wonder what to do. Are you somewhere feeling lonely, or someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But let me start to say I love you. Ali-ali yung sinasabi. Mapundante. Kasi apundante na iba pang nakita. Lagi siya naka-bonus ka. Hello, it's me you're looking for. Cause you wonder where you are, and I wonder what to do. Are you somewhere feeling lonely, or someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. Zarian X Travels, thank you so much, Zarian X Travels. Thank you. Ayan, thank you very much, Apong Tres Morales, sana all. Ayan, habang kumakanta si Apong Tres, ninigitan ko na meron na siyang yung road to 1,000, meron na siyang 980. 20 na lang. Okay na muna yan, ha? Okay, guys, tigitan niyo po si Tres Morales. Yan po, si Magician. Ayun, nag-reveal na siya. Siya na po yung nagsabi. Reveal na po, si Magician. Joanna May Francisco, long time no see. Joanna. Mega shoutout sa iyo, Joanna May Francisco. Digitan niyo po guys yung mga co-host ko, ha. Si Ronel Santos, Boss Nachi, si Tres Morales, tsaka si Rania. Pundante, alam ko meron kang aduang ikami kaya nga aduang Soy Edward Kapilang kami Mika Paris. Ayan. Tagalogin natin. Ayan. Si ano daw sabi ni Apong Dante, kailan kaya daw sila magkakaroon ng parea? Pares. Alam ko na yan. Soon, wag kang maglala. Nag-mano ka naman. Joanna, salamat, ha. Bisana Doronyo. Okay, next na tayo yung pipin. So, ako na ba? Mega shoutout sa inyo lahat. Yeah. Sana pakibaba mo yung premiere mo for Bisana Doronyo. Yes. Sayang kanina si Insan, nagbibigay pa naman ng banana kanina, 100 kanina. Kaya Apong Tres. Sayang yun, sayang. Yeah, okay. Sana So, money na 1,000 na siya, Apong Renel. After ng Sana Ikaw na Nga Pangako. Noon, akala ko ang wagas na
pag-ibig ay sa nobela lang matatagpuan at para bang kay hirap na paniwalaan. Ikaw pala ang hinihintay kong pangarap. Ngayong kapiling ka at tayo'y iisa, hindi ko hayaan na sa atin ay may hadlang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Ikaw pala ang hinihintay kong pangarap. Ngayong kapiling ka at tayo'y isa, hindi ko hahayaan na sa atin ay may hadlang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginawa ang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Ako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Puro ano na lang yan, music. Ayan. Okay. Back to you. Ayan, back to you, host. Pangako sa'yo. Ano kayang susunod mamaya? Ang kakantahan niya. Pangako sa'yo. Alam ko na yung kakanta niya mamaya. Pangako sa'yo. Sige. Sino na? Ayun guys, huwag niyo pong kakalimutan magdikitan na lang po kayo sa baba kasi konti na lang dyan. Siguro naman, konti na lang tayo guys. Dikitan nyo na lang kayo yung ano nyo dyan, yung mga hindi pa po dikit dyan O sige, next na natin si Boss Nachi. Boss Nachi, Okay. you are prepared.
Sana'y magkakayo, hindi makahimik ang puso ko. Bawat sandaling hanap kita, di mapakali hanggang muling kapiling ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang buwang nadarama. Mas nanlaman kahit ano pa ikakayanin na. Basta kasama ka, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta kasama kita, walang kailangan pa, wala na hanapin pa. Basta kasama kita. Sana ikaw hanggang nanatili kasama ko. Dahil kung ika'y nawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Basta kasama ka, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta kasama kita, walang kailangan pa, wala na hanapin pa. Basta kasama kita. Basta kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Kasama kita, walang kailangan pa, wala na hanapin pa. Basta kasama kita. Walang kailangan pa, wala na hanapin pa. Basta kasama kita. Ayun. Basta't kasama kita, sabi ko na yun ang pinakakakantay ni Boss Nachi di ba? Ronel, ba't na anong nangyari sa inyo? Ba't nagano kayo? Ayan, shout out to my friend na Trinity Roy. Trinity Roy Key Reyes. Mega shout out. Ano to? Mega Ibang lahi to. shoutout. Ayan, mega My shoutout friend, kay thank you so Troy. much for dropping by, okay? Apong Yan, Tres, thank you. smoking niya. Ikaw nang bahala dyan, Apong Tres. FB page mo, Rina Santos NHS. Ayan. Okay po. Ano daw? FB page ko po. Ayan, sa mga gusto nyo pong mga Baba follow niyo to follow po. Yes, Babaan baba nyo lang ninyo. po yung yung mga FB page nyo. Wala pong hindi po kayo makakadaya doon sa Facebook page kasi kapag nag-follow ka, matik na mag-a-appear sa'yo yun na nag-notify na ibig sabihin ka nag-follow ka. Di ba? Renan? Yes. Ayan. Sino Kaya, next? kung gusto mo mag-follow Sino nang next? Ano ba? May sasabihin pa ba kayo? Ayan.
Wala na. Sino yung next nakakanta pong Oh, siyempre. Sige. Ako na. Yung mga Ako na. Edward. Alas dos. Let's welcome. Oh, sige. Ako Renel. Kakanta ako. Yan, Sandali Kuya lang. Will. Kuya Will. Ayun, naka-rinse na yan. Naka-rinse na yan. Okay. Kung gusto nyo pong umakyat, akyat po kayo ha. Sabihin nyo lang po at ibababa ko yung hagdan. 90 million din daw. Salamat po sa 90 million dyan na naka-BG. Salamat. Okay. Guys, pasuyo na lang sa Dante Baron na pinapin ko yung kanyang premiere. Pasuyo na lang din ha. At kay Miss Hana Doronyo. Sorry. Apo rin yan. O sige, ito na. Wala na si Batman. Okay, ito na lang. Thanks, Hoys. Welcome. Ayan, ito na lang guys. Para po sa lahat. Kala Sana, ko ito nag-start na ka yung Apo. pinaka-last song ko muna. Kasi alam niyo naman, alas 12 na. Helps give more energy. Ito po. Dali lang. Mag-stereo tayo konti para naman gumandang yung konting buo. Ayan. Hello. Ay, tala ako, boses. Hello. Hello, sound check. Ayan. Okay na po. Sound check. Okay. Para po sa lahat sa mga oldies. Wise men say only fools rush in, for I can't help falling in love with you. Shall I stay? Will it be easy? But I can't help falling in love with you. Like river flows surely to the sea, darling, so it goes. Something are meant to be. Take my hands, take my whole life too. For I can help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Something are meant to be. Take my hands, take my whole life too. For I can help falling in love with you. For I can help falling in love with you. Alright, thank you so much
Sa lahat po ng mga nandyan. Ray, mega shoutout sa iyo, Ray M. Bautista. Maraming salamat po. Ayan. Okay. Next. Rania. Ray Ano ba yung Bautista. next? Kasing Maraming busy ako Okay. kasing busy ako mag-charge. Kasing busy mag-charge. busy mag-charge na. Baka pwede pa yan. Pwede Ang pang bilis bunutin pala yan. makalobat nito. Sa cellphone, mabilis sa cellphone. Pero Oo, pag, pag cellphone nga siya. Naka-cellphone. Mega shoutout kay Ray M. Bautista. Mega shoutout po. Ayan, Mr. Ray. Okay, mute na ako. Hello po sa inyong lahat. Ready na ba matulog? Sige lang, sige lang. oh, malapit na tayo. Sige, sige. Okay lang. Ready na tayo matulog. Oh. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, in other words, I love you. Yung ganyan, Po. talaga patulog. Pong Oh, dati. patulog na. Patulog na. Rani, nabawasan. Nagkasan ka na naman. Tinignan ko yung bahay mo. 20. Agoy, ayan. Oo, ganyan talaga Rania. Rania pala, Rania. Ayan. Oo. Tayo Okay. po, Boss Nachi. Rania. So, Apong Dante Baron, magpakilala ka dahil bagong kaibigan mga to. Apong Hello, Dante. good morning, good evening. Yun, Hello po, Sir Dante. Hello. Good evening, good evening. Joy, the Ah, magician. Apong Dante. Apong Dante, nakita mo na si magician, yung gwapo, no? Wow, something na lalaki pala. Wow, mas ikaw lang kita yung personal. Talagang pinapakabahan ko si Wapin. Miss. Seselane mo yapong Renel. Masang tingin lalaki na. Yasa pang magkanta.
Sa biyasa ko magkanta, hindi ako kumbinsido doon. Patay Ah, tayo. yes, si ano, si Apong Dante, yan, si Sai Dante, napakagaling yan. Oo. Durot, salamat. Bago host, ayan, baba mo lang yung bahay mo. Okay. Guys, Oo nga pa. pakitikitan po si si Tres Morales nakapin po ngayon. Ayan, alam niyo naman, kilala niyo ng mga co-host ko, si Rania, si Dante Baron, si Tres Morales, Boss Nachi, Renel Santos, tsaka ako. Ano, Rania? Yes May po, sasabihin ka yes ba? po. Right. Wala. Ano, sasabihin? Okay. Nag-hello lang po. Ako Pakita na yung yung Hello may po. excellent si Apong Dante na Si Sasaluhin na Dante lang na ako ni Baron Apong muna, Dante. para na Oo. makapagpahinga muna yung mga tayo. Siya Oo. naman. Mamaya, last song. Last song talaga. Mga 30. Hindi mo mag-last song. Mga talento talaga. Last song ko. Ay, hindi hindi Yung ako. last song Agad mo last song. Gusto ba natin sige. pakinggan yung boses niyan? Dali Ako na ba o si Apong Dante? Apong Dante. Abundante mo na pong Renel. Sige. Number oldies na, Oli. Oh, All sige. this. Mag-oldies All na this. mo. Yes. It's up to you. Nakaka-relate naman si Rania tsaka si Boss Nachi tsaka kami. Mga favorite namin mga oldies. Okay. Yung nakakasayaw, Apong Dante, ayan. Para kami dalawa. Nakakasayaw. Mega shoutout. Miss Oh, Marilyn. Mega shoutout. biyasang ka. Ayan. Jacket kay Miss Marilyn. Marilyn official, mega shoutout po. Maraming salamat. Ay, tignan natin kung may jacket. Ito. Wala Sige. siyang jacket. Tita So, Maymay, ito shout out. Yan. Yes. Akit ka dito Tita Maymay. Kanta tayo. Mm-mm. Sige. Nakakasayaw na oldies ito. Nakakasayaw. Sasayaw tayo dito. Alay pagagan eh. No kayo Alayo. pagaga. Wala sa pagaga. Ayun eh. Makatera. Mute na ako. Mute na. O, tumera kayo na yan. May, sayaw kami ha. Ayan. Sayaw tayo. I'll be loving you eternally. With a love that's true eternally. Sayaw. Round the solid in my heart, it seems I've always known the sun will shine when you were mine and mine alone. I'll be loving you eternally. There'll be no one new, my dear, for me. Though the sky shall fall, remember I should always be forever true and loving you eternally. I'll be loving you eternally. There'll be no one new, my dear, for me. Though the sky should fall, remember I should always be forever true and loving you eternally. Nakakasayaw. Kaya nga, paano kung makakasayong? Ganyan na lang. Oh, ayan. Diba? Depende. Sayaw yun. Oo. Okay. Oldies eh, oldies.
All sige. this. May side B pala, no? Side B. Okay, Oh, sige. side B. Ayan, walang jacket si Miss Tita Hana. May, Ayan. akit ka. Akit ka dito, Tita May. Hello, ayun nga, Miss Hana. Shout out, Miss Hana. Oo, Tita May, dito akit ka. Hana, Kanta ka. Isang playlist. 20 songs, ha? ang playlist talaga. Oo, kumakanta yan, 5 hours and 59 minutes and 59 seconds. Walang tigilan yun. Ganyan kumanta yan. Matindi yan kumanta. Ang buong LS. Oh, sige. Ito. Next. Hindi pala naka-stereo. Where it began, I can begin to know it, but then I know it's growing strong. Was in the spring, as spring became the summer, who'd have believed you'd come along? Hands, touching hands, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, good times never seem so good. I've been inclined to believe they never will, but now I look at tonight and it don't seem so lonely. We feel in love with only two. And when I heard her ears off my shoulders, how can I hurt when holding you? Warm, touching warm, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, good times never seem so good. I've been blind to believe they never will. Oh no. Sweet Caroline, good times never seem so good. Sweet Caroline, I believe they never grew. Sweet Caroline, good times never seem so good. I've been blind to believe they never grew. Oh no. Yung? Wala pa rin kupas talaga si Apong Dante talaga. Kumanta si Soy Dante. Mga classic song. Paborito yung mga classic song talaga. Kapangan mo, Soy. Mga ganun. Kapanahunan namin ni Oo. Apon Dante.
'Di ba? Sa panahon nun. Pero hindi siguro nung kasikat-sikatan niyan, ano pa lang kami, musmus pa lang kami Dede ni Aponday. Oh, 'di Ano ba, ba? ala Ah, Dedede. Frances Sana all Dedede eh. Kaya May nga shoutout po, dumedede pa kami. bali po. Ayan. Ayan. Hindi ako Mm. YT sir. Kilala niya pong Dante siguro mga 'to, si May at saka si Hana. Tama ba? Oo, kilala ko Si yun. si May. Oh, Kilala ko si Miss Si May. May dikit na ako. May dikit na ako sa'yo, ang dami mo palang mga premiere nakita ko kaya dumikit na ako do'n, 'di ba? Ay salamat, sa pagpunta sa live ko. Ayan. 'Wag niyo pong kakalimutan, pakidikitan po ang aking mga co-host, si Renel Santos, si, Dante Baron, Tres Morales, Boss Nachi, tsaka si Rania. Rania, ang nalagasan ng 20. Uy, don't worry. Marami tayong diyan, marami tayong kakilala diyan, ayan. Oo, Huwag at talagang saka willing mo talagang maraming tutulong sa'yo, nandiyan lang si kung willing ka talagang Magic. mag-YT, ayan. Andiyan lang Wow yung Magic lang 'yan, mabilis lang 'yan. yan. Wow Wow magic Magic, lang yan, sabi oo. Magic sarap lang yan ang katapat. Magic sarap lang 'yan. Paparinig lang tayo sa Wow Magic, alam na 'yan. Sige na. Si ano nga, sandali lang, may lang ako, konting trivia lang ako. Si Boss Nachi sabi ni Apontre, sabi ni Magician, kailangan paghirapan niya. Kasi natuwa ako dun sa sinabi niya nun. Miss Ana Doronio, salamat Miss Ana. Promote natin sa February 11 kay Miss Ana Doronio. February 11 ba? O 14? Yes, Yung kanyang Feb 11, ayan. Araw daw Feb na, Feb 11, araw ng Kasi mga kami puso. February 21, Soy Dante, alam mo na Soy Dante, February 19 pala, sorry, 19. Sabi ni Aporonel 19 kasi na. Sunday yun para maakyat si Apontres tsaka si Boss Nachi. Akyat kayo nun Rania. Akyat kayo nun sa February 19. Oo, 1K yun eh. Oo. 1K Ilang ba kayo yun mananalo? Apontres? Hindi mananalo ng isa yun. Ipag-ano natin para maraming mananalo. Ano siya? Sige. 1K. Maraming mananalo. Price. Para So, Okay na 1K yun. na yung Okay na yun. na. Invite nyo lahat ng mga maliliit na bahay. Invite nyo ako sa Boss Nachi at saka si Rania sa TikTok nyo para mapasama naman ako sa community nyo. Kasi nag-live ako, minsan maraming tao tapos nawawala, nalalagasan. Minsan 100, 200 nawawala sila. Ewan ko bakit ganun. Kaya ako sanay mag-live Ganyan doon. talagang buhay. May nawawala, may Madali dumarating. naman. Aporonel na naman, hugot na yan naman. Aporonel, totoo yan. Naniniwala ako dyan, Aporonel, may nawawala. May nawawala. May nawawala. Mas maraming blessing yung babalik. Yung nawala, ayan Pero, lang natin. pero sabi nga nila, Aporonel, pag may nawala, may babalik. Pero nasa kanila na lang kung gusto. Ako na talagang papakumbaba ako sa mga taong ganyan. Kung may mga kasalanan man ako, Aporonel, maghuhingi ako ng sorry, di ba, Aporonel? Ayan. Balam na ni Aporonel yan. Okay na po ba? Aporonel, ikaw na. Baka tira lahat ng mga... Uy, ako na ba? Parang nahiya na tuloy akong kumanta dahil... Ang galing po ni Sir Dante. di ba? Dante, di ba? Pero siyempre siya pong Dante, reveal. Parang never ko pang nakita to sa sa kahit anong LS niya. LS? Sino pa? Hindi na. Hindi siya nagpapakita. Hindi siya nagpapakita. Hindi siya nakita ko na yan. Nakita ko na yan sa picture I-ano at mo saka sa sa... akin Edward, i-ano mo, sketch ko. I-ano mo siya, insinyal mo sa akin. Hindi, pag natapos na yung Durabox ko, magpapakita na ako. Kasi hindi pa tapos yung Durabox ko sa Bombay. Hindi. Sorry, hindi pa tapos na hulugan yung Durabox mo. Hindi pa. Oo, sinisingil daw siya. Sinisingil ng Bombay. Ay. Oo, Kaya kasi ako ng nakatago Bombay. siya. Oo. Kaya nakatago Sige ba? pa. Okay. Ay, si Sige po. Tirayan sino na na? natin. Kanina ko Ito na. binabahay niya. Eto na. Cover speech. Pamilings ko na lang Ulitin ko sa'yo
nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailan may hindi magbabago. Hindi ko masyadong kabisado. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-isa. Mabagal pala to. Di ko nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ayun. Nakatawid din. Kahit bako-bako yung daan. Ayan. Ayan. Ano kaya susunod natin kakantayin na Foreigner? Oh, sino na bang yung next? Next natin si Hapong Tres. Hapon Tres, ikaw na po susunod. Okay na daw kay Rania. Guys, tikitan niyo po si Apo Ranel ha. Binaba ko po yung bahay niya guys. Charge lang po. Charge lang daw si Rania. Sige, Rania. Hapon Tres. Ako na ba? Sige. Try ko lang to tunay mong minamahal ko nga ba? Tinatanggi ng puso mo, sinabi mo hindi ako mahalaga, ngunit alam ko hindi mo kayang iwan siya. Ang ganda ng lalayo, ako na lang ang susuko. Paano ng pag-ibig ko kung may kahati sa puso ko? Naligid ang dibdib ko, hindi na ako makahinga. Di ko kayang maikaano sa'yo, ako na ang lalayo. Pangako mo, ako lang sa buhay mo. Sabihin mo ngayon, ako man lang ba at wala na siya? Sinabi mo noon, higit na akong mahalaga, ngunit
alam ko hindi mo kayang iwan siya. Ako na lang ang lalayo, ako na lang ang susuko. Paano na ang pag-ibig ko kung may kahati sa puso mo? Nananikip ang dibdib ko, hindi na ako makahinga. Di ko kayang may kahati sa'yo, ako na lang ang lalayo. Isa lang ang puso mo, isa lang ang piliin mo. Kung hindi mo kayang iwan siya, ako na lang ang lalayo. Ako na lang ang lalayo, ako na lang ang susuko. Paano lang pag-ibig ko kung may kalahati sa puso mo? Naninikip ang dibdib ko, hindi na ako makahinga. Di ko kayang maikaagaw sa'yo, ako na ang lalayo. Hindi mo kayang iwan siya, ako na lang ang lalayo. Ayun. Try lang yun. Ayun. Oh, bagong kanta yun, Hapon Tres. Oh, bago mo kinanta yun, ha? Kaya nga, try lang yun. Na, ngayon ko lang pre-practice yun. Anong title nun? Di tayo Ako na lalayo. lang lalayo. Ha? Ano? Ako na lang lalayo. Laro? Sure ba kaya yan? Ikaw ang lalayo. Ay, sige na. Baka may galit pa sa akin. Sige, sige, okay guys, susunod po natin ng singer. Walang iba kundi si Boss Nachi kasi si Rania nag-ano daw siya. To-charge muna daw siya. Oh, sige. Boss Tine-charge pa Nachi. kanya kasi ano eh, yung generator ni Rania, tine-charge pa niya. Sige, gising pa ako, sabi ni May. May, pakibaba po yung ano, binaba ko na yung premiere mo. Tingin natin, di ka na muli luluha pa. Pag akong di ka lolokohin, ng puso ko nagmamahal. Kung ako ay papalarin, na ako'y iyong mahal na rin. Pag akong ika'y lang ang ibigin, magpakailanman. Di kita pipilitin, sundin mo pa iyong damdamin. Hayaan na lang umibok ang puso mo para sa akin. Kung ako'y mamandasin at meron ka na ibang mahal, ngunit patuloy matindi pag-ibig, magpakailanman. Di kita pipilitin, sundin mo pa iyong damdamin. Hayaan na lang tumibok ang puso ko para sa akin. Kung ako'y papalarin, na ako'y iyong mahal na rin. Pag akong ikaw lang ang iibig, magpakailanman. Di kita pipilitin,
sundin mo pa iyong damdamin, hayaan na lang umibok ang puso mo. Para sa akin, di kita pipilitin, sundin mo pa iyong damdamin, hayaan na lang umibok ang puso mo. Para sa akin, para sa akin. Salamat. Yan. Buti gusto nila lahat. Ayun. Nakakabitin naman yung mga kanta na ni City. 'Di ba City ang kumanta niyan, Boss Nachi? Mm. City, Si ayan. oo, Puwede palang City male City version yun, 'di ba? Male si ano, version. City Scan. Okay, City Scan. Mega shoutout sa'yo, DJ Harry Light and Sound. Apon DJ, itang balay mo, nanti may nyambut nanalo ka kanina, nawala ka. Sayang yung 100 'no? Apong 100. Tres, tawag siya kanina. Tawag siya. Kailang wala siya eh. Oo, sayang. Pakibaba mo na lang yung ano mo, bago mong channel, Apong DJ Harry Light and Sounds. Ayan, okay. Sige. Okay, Hapon Dante, are you still there? Oo. Ah, Oo. Apronel, Apong, Dante Rabaron, Yun. at Apong Tres, Boss Nachi. Sige. Yan. Soy DJ, yan. Shout out. Yan. Bala mo mabilis yung tag eh. Mabilis yata yung tag. Mabilis yapin eh. Bilis yan eh. Oo na eh. O Pagbilis sige. pagbilis
Tumahimik na sila. Ayan. Tres Morales Dan po, sabi naman ni, ayan, napakagaling ng ating mga singer guys, nawala na po yung mga tao ko po. Ayan, DJ Harry, okay na yung DJ Harry ha. Meron tang 30. Apong Edward, kumakain na. Sige, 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 Apong Renel. Okay, si Rania Juliet guys, pakitikitan po Pakibalikan po yung mga binababa ko guys, yung po yung mga aking mga guest singer. Sino nawala? Si Rani, nawala si Rani. Rania pala, sorry. Nahulog, sorry Rania, nahulog ka. Rani na akong Rani. Rani Santiago na yun. Oo nga. Rani na ako, Rani. Rania pala. Kumakain siya po ganun. Ayan. Guys, tikitan nyo po si Rania. Yan, Rani. natin ng bahay si DJ Harry, guys. Tikitan nyo. Bagong channel ni DJ Harry Official. Ayan. Sige na. Bagong name, Rani. So, kasi naano ako sa Rani. Nasa kabila kasi akong LS kaya Apong Julie, Rani. Punta kayo kay Rani Raimundo. Paano ako sa po, kay Randy na lang po, Randy. Bagong name, Rani. So, kasi naano ako sa Rani. Nasa kabila kasi akong LS kaya Apong Julie, Rani. Punta kayo kay Rani. Huwag mong kakalimutan. po, kay Randy na lang po, Randy. Ano po? Bagong name, Rani. Hindi ako nakakarinig. Wait nga lang. Wala akong naririnig. Wala ka narinig. Hello, Wala. sound check. Ayan, Narinig meron mo na. kami? Amanda, Ngayon. DJ Dan. Salamat Guys, pasensya na, hindi mo na ako kakanta kasi nandito sa amin. Sa Pilipinas pala. Sa inyo kasi kulub yata yung sa inyo, sa amin medyo alata dito, baka alam naman ni Apple yan. Okay, sige guys. Si Rania po ang kakanta. Ay. Amanda, Amanda. Meron po. May sounds. Walang sounds. Wala. I need a lover to keep me safe. Pull me from hell, bring me back again. Play me the classic, something romantic. Give me my all when I don't even have it. I always dream of us all in faith. Wanna feel like a holiday. But never really believing. Starting to think that I've lost all feeling. Came out of blue on a rainy night. No lie, I tell you how I almost died. You're bringing me back to life. I just wanna live in this moment forever. 'Cause I'm afraid I'm living couldn't get any better. So I'm just giving up on the word forever. Until you gave up heaven so we could be together. You are my angel, baby, angel. You're my angel, baby, you're my angel.
angel baby. Fall in love with a little dance. Putting tattoos on your skin. Give me a secret, and maybe I'll keep it. And maybe we could play a house for the weekend. Came out of blue on a rainy night. No lie, tell you how I almost died. That's love. And I just wanna live in this moment forever. So I'm afraid that living couldn't get any better. And starting giving up in the word forever. And you gave up heaven so we could be together. Oh, my angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel, angel, baby. All the 6 and twisted nights that I've been waiting for ya, they were worth it all along. Yeah, I just wanna live in this moment forever. So I'm afraid of living couldn't get better. It's crazy. Starting giving up in the words forever. Till you gave up heaven so we could be together. Oh, my angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel, angel, baby, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel, angel, baby. Pasensya na po. Bulol lang. Isa sa mga gusto kong kanta yung Angel Baby. Nice. Ah, Oo, maganda yan. Maganda yung Angel Baby na yan. Hindi kanta yung mga kantahin mo na, Angel Baby. Ikaw na. Hindi ko masyadong ano yan, hindi ko masyadong katono. Baka maglalayas yung mga tao dyan sa baba. Margie, hello po. Thank you po sa inyong lahat. 9 million viewers na po sa inyong lahat. No problem. Margie, hello. Rania, Boss Nachi, Apong Dante, okay ba sa inyo na mag tusong? Okay ba sa inyo? Okay po, okay po. Okay, sige. Rania, isa pang song. O, isa pang song Isa pa yan. po? Para sige po. dire-diretso na tayo. Para dire-diretso tayo. Sige po. Para mag-end na rin ako niyan, no? Alam niyo naman. Para makapagpahinga na rin yung mga taga-Pilipinas. Parang hindi yata magpapahinga yung mga Pilipinas eh. Yung dalawa na to, alam ko, sabi niya. Dalawa po kami. Pagtapos po dito, nasa TikTok po kami. Sige, susunod na ako mamaya, Boss Nachi, sa ano nyo, sa live nyo. Para naman ma-load. Sige pa. I-PM mo sa akin dito, ilagay nyo dito sa ano, yung TikTok nyo para mapuntahan ko mamaya in case man na Boss Nachi, ikaw na. Ilapag mo yung TikTok mo raw. Boss baka nagubad ka dun na Boss Nachi, bawal ang bold dun. Uy, hindi Puro marites lang po doon. Ay, mahal. Some people live their dream. Some people close their eyes. Some people destiny passes by. There are no guarantees.
There are no other. That's how our love must be. Don't ask why. It takes some time. God knows how long. I know that I can forget you as soon as my heart stops breaking. Anticipating as soon as forever is through, and I'll be over you. Time gone by, promises we once made. What are the reasons why nothing's changed the same? There were the nights holding you close. Someday I'll try to forget them as soon as my heart stops breaking. Anticipating as soon as forever is true, I'll be over you. As soon as my heart stops breaking, anticipating, someday I'll be over here. As soon as my heart breaking, anticipating, someday I'll be over you. As soon as my heart, oh, thank you po. No, galing. Bagay sa'yo yung ano, 'pag, yung patutulugin mo na ako, yung ikaw yung ano ko, parang relax ako. Oo. Oo, bagay mo yung mga gano'ng mga ano, mga Ba't hindi ka kumanta ng mga Moira? love song, love Oo nga, song. ba't hindi ka kumanta ng Moira? Okay, mga Moira. Hindi ko pa yan na-try. Moira, kasi yung mga ganong kanta mo eh. Mga parang ganon type. Ganun yung buwan. Ang dating. Moira. Mga Moira, pwede sa'yo yung mga Moira, ano ba, Angeline Quinto, yung mga mataas pa Ano yung po, mga okay lang. Eh, yung mga, Na rin ako. mga ganon, MYMP. Oo, pwede Ayan. rin. Mga Nachi, bagay, tsaka yung Nachi, mga ano. nag-follow na ako sa'yo, dalawang account ko ko Ah, dun. sige, sige, Okay, sige, di ba? sige. Thank you, thank you. Dalawang account ko. Thank you, Sir I-follow back ko na Edward. lang. Tres, Dante. Ayan, si Boss Nachi. Si Ma'am Rinel. Ayan. Thank you po. Yan. Sino na? Ikaw. Ikaw na, ikaw Ako ba? na. Sige, sige. Oo, ayan, naka-align na, oh. Last na siya Abundante. 2 song ha, 2 Tigdadalawa, di song. ba? Diretso na tayo para matapos na tayo. Wala bang mag-iilan sa inyo? Kasi ako rin dito. Thinking.
Georgia, wrap me in all your. I want you in my arms, so let me hold you. I'll never let you go again like I did. Oh, I used to say I will never fall in love again until I found her. I said I will never fall unless it's you I fall into. I will never get the fool when I found her. I found you. Georgia, pull me in, I asked to love her. Once you fell in love, never let you go again like I did. Oh, I used to say I will never fall in love again. I found her. I said I would never fall. This is you I fall into. I was lost within the darkest dark that I found her. I never fall again until I found her. I said I will never fall unless it's you I fall into. I will never in the darkness, but then I found her. I found you. Next song. Parang yun namang kanta na yan, Boss Nachi, narinig ko yan sa ano, sa TikTok din, 'di ba? Yung, kasi trending din yan na sounds na yun, 'di ba? Alam na alam ko yung mga trending sa TikTok, alam yung mga TikToker talaga, alam na alam. Ayan yung request ni ano yan, Kaya nga request eh. kanina ni ano yan, I Found You, si May ata, 'di ba? May. Tama ba, Apong Dante? Siya ba yung nag-request kanina diyan? Pero naghahanda na yun. Okay, next song, Boss Nachi, ayan. Oo, okay, go. Nels Channel, maraming salamat po, Nels Channel sa pagpunta sa ano ko, mega shoutout po, ayan. Next. Our little conversation turning into little sensation, and they're only getting sweeter every time. Our friendly get together, turning into visions of forever. If I just believe this foolish heart of mine, I can pretend that I'm just a friend. Cause someday maybe we were meant to be. I think I'm falling in love with you. And I don't know what to do. I'm afraid to turn away. I'll say that anyway.
I think I'm falling for you. I'm falling for you. Whenever we're together, wishing that goodbyes would turn to never. With you is where I always wanna be. Whenever I'm beside you, all I really wanna do is hold you. No one else but you has meant this much to me. I can't pretend that I'm just a friend, 'cause I'm thinking maybe we were meant to be. I think I'm falling in love with you. And I don't know what to do. I'm afraid to turn away, but I'll say it anyway. I think I'm falling in love with you. And I don't know what to do. I'm afraid to turn away, but I said it anyway. I think I'm falling for you. I'm falling for you. And I don't want to do, yeah, falling for you. Ang galing. 101.9 Music Love Song. Music love song lahat eh. Mga love song talaga, mahilig sa mga love song mga to, si Boss Nachi tsaka si Ron. O sige, Hapon Tres. Sige. Nels Ako, Chanelli. ano to, Sige, medley. mo. Apong Edward. Apong sige, Edward, sige. medley. Wow, Para sige. Okay. Para maiba naman. Bakit ang isa ka? Wait na, ulit mo. L'Oreal Station. If you're there, baby, don't be scared of the things that come the way you get mine with a smile. You can't win at everything, but you can try. Baby, you don't have to worry, 'cause there ain't no need to worry. No one ever said that there's an easy way. When they're closing all their doors and they don't want you anymore, this is sound funny, but I say it anyway. Girl, I stand through the bad side, even if I have to fetch you every day. We'll get by with a smile. You will never be too happy in this life. In a world for everybody, with a happy ending story.
In a one love can make the world go round. But don't let it bring you down. Turn your face into a crown. You get along with a little prayer and send it song. Let me hear you say let me hear you sing. Let me hear you sing. With a smile. Kapusi para luma nung tayo ay bata pa. At ang galing-galing mo sumayaw, mapabuki manok tsa-tsa. Ngunit ang paborito ay sumiyawan ng El Bimbo. Nagkakaita, nagkakalihim, nagkakatindi, palatibo. Pagkagaling sa eskwela ay diretso na sa inyo. At buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay. At tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. Nung inigas ang aking katawan, wikot na ang plaka. Ay sakit mo na bewang mo at tunay ng iyong mga mata. Lumiwanag ang buhay habang tayo'y magkaabahan. At dahan-dahan dumudulas ang kamay mo sa makinis mong braso. Sana noon pala ay sinabi na sa iyo. At kahit di na puso ay ito lang ang alam ko. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay. At tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. La la la, la la, la la, la la, la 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 la, la la la.
La la la, la la la. This may last song. Yan. Song for the Razorhead. Magazine. Kita kita sa isang magazine. Ilaw ang iyong suot at buhok mo hintrin sa tindahan. Sa may panglaharan na pati na tulala sa iyong kagandahan. Naaalala mo pa ba nung tayo pang dalawa? Di ko inakalang sisikat ka. Tinawan at pakita, tinawag mo walang tiyak. Medyo pangit ka pa noon, ngunit ngayon. Kasi pinahayong tingin, dahil dahil dunig, nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, basta kulang ang dalang mong pera. Pambili, pambili sa mukha mo ganda. Kita sa isang magazine at sa sobrang gulat, di ko napansin, bastos pala ang pamagat. Dali-dali kong pinuklat at sa ako'y namulat sa hubad ng kapotohanan. Hey, iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin, nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, basta't kulang ang dalang mong pera. Pambili, iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin, nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kulang ang dalang mong pera. Pambili, pambili sa mukha mong maganda. Nasaan ka na kaya? Sana ay masaya. Sa susunod na issue ay center point ka na. Yan, thank you very much. Ayan. Parang gusto ko na mag-rock and roll dito, Tres. Magay na. Binedli ko na. Oo, Hindi ayan. lang dalawa yun, May marami pa yun, di nagre-request ba? ng jacket sa baba kasi sobrang lambig nga ng boses mo, Tres. Bigyan mo ng jacket si Apong sa'yo lang ako, ayun, no? Jacket, sige. Yung makapal. Ay, Rania tsaka Boss Nachi, anong oras kayo mag-live niyan? After ko nito, di ba? After neto, bababa na sila. Tapos na live na sila. Ano na lang, magla-last two song na lang si Apong Dante. Apong Dante, you are the finale. Ayan, sana naman yung mga... Yan. Yan. Sige, Sige. two song Dante. Last two songs. Sige. Pinoy Alternative. Sige. Ito. Pinoy Alternative. On the Wish. 107.5.
yung dugo natin lumabas. Parang Ayun. nawala yung antok natin. Ang galing Mm. Dahil dun sa boses na yan. Donald, may ka-shoutout sa'yo, Donald. Donald Shout. Jimenez, ito after 150 years, pumasok ulit sa YT. Matagal ko nang kilala to. Nung hindi ko pa kayo kilala, nauna tong kilala. Kapangpangan din to si Donald, nasa barko yata to. Barko siya nagtatrabaho. Singer din to eh. Ayan, shoutout sa'yo, Donald. Mm. Salamat. Yung mga binababa ko, Donald, yan. Dikita mo sila. Sila Rania, si Boss Nachi, si Apong Tres Morales, si Dante Baron, Renel Santos, at saka yung mga nandyan na okay, sige. Ano na tayo? Thank you. Outro tayo. Apong Dante, simulan mo na, Apong Dante. Outro. Thank you. Ano na magsalita? Yun lang. Thank you sa inyo. Thank you. Okay, maraming salamat, Apong Dante, Sir, sa pag-akit. Tres, Oo. thank you, boss. Thank you, You Dante. Ayan, salamat, Apong Dante. Apong Dante, sana, albalo mo na, ha? Abangan may... France, magalang shoutout yan. Patapos na, Apo Julie. Thank you Ay, so Apong much. Julie, may shoutout Apong Julie. Apong Dante, Thank you. sa Ayan. February, Mukhang Thank you. kalimutan na Apong Dante, February 19. Celebrate Wow. tayong birthday. Yes, Apong Happy Julie, birthday, salamat, may shoutout. Ayarin na kami. Okay. Bye. Apong Julie, shout out. Sige. Shout out and God bless to all. Peace, yo. Sino pa? Si Rania. Hi! Hi, Max. Hi, Max. Si Max. Ayan, salamat. Apong Tres Morales. So, sige na, si Rania. Magpaalam ka na, Rania. Ay, thank you po sa inyong lahat. Thank you, Sir Edward, Boss Nachi, Tres, Dante, Miss Renel, yan. At saka sa lahat po niyang viewers. Thank you po sa inyo. Sa lahat ng mga dumikit, didikitan ko po kayo. Thank you po Kita sa mo inyo. ng glue. Ayan, thank you. Alam ko, nakita ko na, nag-live na nga si Boss Nachi. Nakita ko na sa Naka-live na agad. Wala. At least na alam ko na. Salamat, Apong Dante Baron, ha. Boss Live na Nachi, agad. may ka ba? Outro, may sasabihin ka ba? Maraming salamat. Yun lang. Yun lang. Salamat sa Okay, lahat ng maraming mga salamat mga kay dumikit sa akin ng Apo bago. Renel. Yan. Umakyat din si Thank Apo Renel. you. Salamat, Apo Renel. At saka kay Tres Morales. Apo Thank you. Tres, salamat. This coming February, guys, next month, celebrate po natin yung birthday natin. Ano lang, simple lang naman. Hindi naman yung grande. Ano lang, banding. Kailangan yung mga, alam mo naman, last year, ganyan din ginawa ko eh. February 19 kasi daw, Sunday, available si Tres Morales tsaka sila Apong yung mga nandyan. Hello mga host, sabi naman ni Apong Julie. Ayun, tigatan nyo rin si Apong Julie Flores France, nagbibigay din to ng mga banana. Alam naman ni Apong Renel. Oo, nagbibigay ng banana yan. Nagdo-donate yan. 200, 100. Salamat birthday mo na agad. Apong Julie, di ba? Birthday Elas ko, bali, na to? 3 years. 3 years na ako magbe-birthday sa YT niyan. 3 taon na. Ibig sabihin, 3 taon na ako dito sa YT. Di ba? Tagal na, di ba? Congrats po. Oo, tatlong taon na ako mag-birthday niyan nito. Pero hindi pa ako 3 taon na dito sa YT. Sa November pa lang ako magtatatlong buwan. Okay. Maraming salamat po sa lahat. Ayan, medyo oras na rin sa Pilipinas. Mag-live na sila. Sige, Rania at si Boss Nachi, Apong Dante, maraming salamat sa inyong tatlo. Thank you. Okay, salamat po sa lahat ng mga nandiyan, ha. Dalawa, Boss Nachi and Rania. Dikit na. Okay. Apong Dante, salamat, pasensya na ka. Okay, Isa na ako sige. makapos ng live mo. At mo, Sige. mag-BG ko mo, bala mo na ako Wow. comment kitang live mo na minsan na to. Yeah. At ko rin. Sige, bye. Sige, bye. Alam mo Apong naman. Julie, shout Salamat, out. Apong Dante. Sige. See you soon sana. See you soon. Okay. Papaalam na po ako, guys, at Rania, and see you later sa nyo. Donald, salamat, ha. Yung mga dumikit sa inyo, balikan nyo na lang, ha. Si Donald, ayan, dumidikit daw sa inyo si Donald. Okay. Thank you po. Thank you. Bye. See you on ngayon. Din ako doon. Saglit lang naman ako. See you. Tapos matutulog. Okay. Sige. Salamat, ha. Thank you po, Sir Edward. Okay, bye-bye na Boss Nachi tsaka Rania. Salamat. Dante Tres Morales and Boss Nachi, full pack na daw, sabi naman ni Donald. Okay, balikan ka nila, Donald, ha. Ayan, alam ko kilala mo din si Apong Julie, Okay. Donald, di ba? Kilala mo din si Apong Julie.
Okay, magsasara na tayo, Boss Nachi. Maraming salamat sa lahat. Apong Renel, salamat ha. Okay, Siyempre, okay. Thank you, sa thank you. lahat po ng mga hindi ko po nabanggit, pasensya na po, sobrang dami nyo. At ako mag-i-end na in 5 minutes. Maraming salamat po. See you around, guys. See you tomorrow kung may mag-LS si Apo Renel or sino man mag-LS. Okay? Bye-bye. See you again. See you around.